Make sure pa, ekla mo to. Sabi ko sa inyo, I'm so professional. Hi mga dear! I'm Genelyn Sandaga at ang gagawin natin ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano i-transfer yung drawing sa canvas. Mag-i-sketch tayo through digital gamit ang Photoshop at drawing tablet. Ito depende to sa preference nyo. Kung gusto nyo ng traditional, then go for it. Bahala kayo sa buhay nyo. Mas convenient kasi mag-sketch sa digital kasi kapag may aayusin kang proportion o may mali, may gusto kang i-enlarge, mas madali siya maayos gamit yung mga tools dito. Ang isa pa sa pinakabit ko pag sketch digitally ay yung wala kang graphite sa kamay mo. Mas malinis. Don't get me wrong lagi nyong i-take yung mga sinasabi ko with a pinch of salt. Nagta-traditional pa rin ako, nag-sketch pa rin ako with pencil and sketchbook. For now, ito kasi yung trick ko. Ang next step natin ay ipiprint yung ginawa nating sketch. Isang bond paper na short lang yata to, okay na sa akin. Pero kung medyo malaki yung canvas nyo, yung i-edit nyo na lang sa Microsoft bago nyo i-print yung pahati-hati. Tapos, i-combine nyo na lang dun sa mismong canvas. Bibigyan ko kayo ng options. Gawin nyo na lang yung pinaka-bet nyo. Sa likod na tong paper na to, bond paper lang to. Gamit itong charcoal bar. Pwede nyong lagyan ng ganyan and then kikis-kisin nyo. Kasi nga, di ba, itong charcoal kapag na-touch yung ganyan, magka-transfer kagad sa kamay natin. Lalo na, mas madiin at mas malinaw yung pagka-transfer kapag kinraise natin yan. Kung wala kayong charcoal bar, pwedeng gamitin yung 8B kasi nga para din tong charcoal na daling mag-transfer. Karaniwan na makikita natin to sa resibo. For example, ito yung canvas natin. Ilalagay nyo ng kunyari ng ganyan. I-trace lang natin tong mata niya. Ayan, mabilis na ganyan. Gagawa tayo ng Lara na walang buntot, 'di ba? Ito yung mata-transfer dito. Kung wala rin kayong gantong carbon, pwede tayo gumawa ng DIY. Gagamit tayo ng tracing paper para magamit natin ng paulit-ulit. Pinakabet kong gamitin ay itong 8B kasi ito, kapag nag-transfer tayo, ang kalat niya. Again, depende sa preference nyo. Mag-shading na tayo gamit ang 8B pencil. Kahit hindi naman super polido, basta magkaroon lang yan ng shading. Ang tip pa na may ibibigay ko na medyo pahalang yung pag-stroke nyo dito sa pencil kasi kapag ganyan, manipis lang. Pero kapag ginanon natin, kasi nga mahaba yung lead natin dyan, makapal yung nagagawa niyang stroke. Pwede na kayo tumigil dito pero gagawan ko pa siya ng pa-horizontal na pa-ganyan. Ay, pa-vertical na lang. Ang next step natin, ito yung canvas natin. Ang size nito ay 8 by 10 inches. Ito yung itatransfer natin. Ilalagay natin to sa likod. Pag ganyan. Likod nitong paper Make sure nakaharap dito yung graphite. Kasi ito kapag nakatalikod to, hindi siya magta-transfer. Next naman ay ipi-place natin dito kung paano nyo gusto na mapupunta dito sa canvas. Para hindi gumalaw, lagyan natin ng tape yung edges. Ang gagamitin ko dito ay red color pencil. Bet kong gumamit ng color red kasi nga color black yung ink natin dito para mas madali natin makita yung mga hindi pa natin na transfer o yung na trace. Pwede kayong gumamit ng ball pen para mas solid. And actually ako, basta mag-transfer lang, magkaroon lang ng marking yung sa canvas ko. Okay na sa akin yun. Kahit hindi super solid na outline yung mata-transfer. Ang isa pa sa kinaganda nitong technique na to na alam mo na yung composition dito sa canvas mo na hindi ka na, ay medyo lumagpas yung ulo, wala na tayong space dito sa kamay na to, ay hindi siya naka-center, hindi maganda yung pagka-compose natin dito. Alam na natin kung ano yung maitatransfer dito sa canvas. Pag na-trace natin yung buong outline natin, make sure na-trace nyo lahat kasi nga ang hirap i-align pa to kapag may hindi kayo na-trace. Ito na yung final reveal natin. Ayan. Ay,
Hindi ko to na-trace. Oh my God. Make sure pa. Ikla mo to. Sabi ko sa inyo, I'm so professional. Ayan. If bet nyo pa, para hindi kayo mawala, pwede nyo pang patungan yan ng pencil. So, ito na yung sketch natin na transfer natin dito sa canvas. Ang next step natin ay kukulayan na natin to, pero hindi iyon tutorial. Ang tutorial lang ay ito. At bago ako magpatuloy, mga dear, kindly like this video to support this channel. At kung bago ka pa lang dito, subscribe ka na at tap mo na rin yung bell to get notified. Yung mga art materials na ginamit ko dito ay ililink ko down below sa description box. Yung art rangers, yung brushes, yung palette ay available sa Shopee shop ko, and 100% authentic yung mga binebenta natin dito. And also kasi sa pagbili nyo doon, natutulungan nyo rin yung channel to keep going. Pero ngayon naka-vacation mode ako kasi most of the item ay sold out. Kaya babalik tayo ng end ng March. Kaya mag-ipon-ipon na kayo. End of March, punta na kayo sa Shopee shop ko. May isa pa kayong option na pwedeng gawin para matransfer yung sketch dito sa canvas na o kaya pwede nyong i-enlarge o paliitin depende sa gagawin mo. Ito yung grid method. May dedicated video ko doon. Panoorin nyo na lang yon. Regarding naman sa artwork na ginagawa natin, align pa rin siya sa mga previous painting na ginagawa ko. Yung background natin ay super dark. Gumamit ako ng phthalo blue at yung around nun, yung malapit sa edges na ay pure black na yung ginamit ko. And then, biniblend ko lang gamit yung angle brush. Sa pinakaharap naman ay maglalagay tayo doon ng pastel-like na pink and then, pink and purple clouds. High contrast na makikita mo talaga yung subject. Yung face naman niya ay naka-front view, which is na hindi ko masyadong bet yung mga ganito. Caribels na rin, at yung proportion ko naman dito, super pinaliit ko yung nose niya. Medyo apart yung eyes niya. And may TikTok na rin tayo. So, follow niyo ako doon, Genelyn Sandaga. More on art yung gagawin natin doon. Pero, iniisip ko, hindi strictly for art. Kung ano lang maisip natin. Sa iba, na super na-welcome ako doon sa TikTok. Uy, andito na si ate Jen. Salamat sa pag-welcome sa akin. Na-appreciate ko talaga. Ang mapapayo ko sa inyo na isa sa mga importante, yung alam mo yung fundamentals, huwag niyong i-skip yun. Etong technique naman na to, again, technique siya, hindi siya cheating, hindi naman siya yung actual na pag nilagay mo dito ay buong painting na siya. Still, gagawin mo pa rin yung paglagay ng colors, pag-paint, yung whole process nito. Kung ano pa yung medium na ginagamit nyo, huwag kayo ma-insecure sa process nyo. Yung old masters natin, ginagamit din itong technique na to na yung sa reference nila, nilalagyan nila ng oil paint yun and then tsaka nila ilalagay sa canvas. Ganun yung way nila ng transferring, or ganun din sa charcoal, itatransfer din nila. That's it for this video, at comment down below ng mga tutorial, art materials na gusto nyong gawin natin dito sa channel. At like nyo rin yung Facebook page natin, follow nyo ako sa Instagram at Twitter para stay connected tayo. Thank you so much for watching. See you on the next video. Bye!